Nagulat si Senator Amy Marcos nang malamang may nire-recruit ng running mate si VP Sara sa 2028 elections. Hinala rin ng presidential sister na pilitan lang ang kanyang BFF na i-anunsyo ang kanyang balak na pagtakbo. Narito ang Politico Update. Ako si Sara Duterte. Tatakbo bilang Pangulo ng Pilipinas. Isang linggo na ngayon mula nang i-anunsyo ni VP Sara ang kanyang intensyon na tumakbo sa pagkapangulo. Sa isang panayam, inamin din ng VP na may kinausap na siya noong nakaraang taon pa na maging running mate niya. Bagay na kinagulat ni Senador Amy Marcos na kilalang BFF ni VP Sara sa Senado. Hindi ko alam. Akala ko magda-double style sila. Wala nang VP pipiliin. Basta karambola na kayo. Pero hindi pa raw nila ito pinag-uusapan dahil malayo pa ang eleksyon. Duda nga ng senadora, baka napilitan lang mag-anunsyo si VP Sara noong nakaraang linggo. Hindi ko nga alam kung talagang handang-handa dahil sa palagay ko, naglulugmok na kasi at nalulungkot siguro yung mga naniniwala sa kay VP Sara, sa mga Duterte. Sobrang bugbog na sila eh. Siguro pambigay buhay na lang yun. Nahaharap sa 4 na impeachment complaint ang Vice Presidente at ongoing ang confirmation of charges hearing laban sa kanyang ama na si FPRRD sa ICC. Mga bagay na hindi natabunan kahit pa naging mas maaga ang kanyang pag-anunsyo ng kandidatura 2 taon pa bago ang 2028 elections. Sabi ni Senator Amy, maaring pinush lang ni VP Sara ang pag-anunsyo para makita ang anumang epekto nito. Kahit walang masyadong handa, wala naman line-up, walang running mate na maayos, sige na lang. Para tignan natin kung talagang kakayanin. Hindi pa naman daw sila nag-uusap ni Inday Sara, pero pagtitiyak ng presidential sister, seryoso ang anunsyo ng VP sa kanyang plano.